kami ng charging station. Swimming. Kasi ko yung generator sa barangay. Marami naman nag-charge ng mga kababayan po natin. Open po sa amin dito ang charge kasi pinagana naman ni Kap yung generator. Kaya pwede pong mag-charge. Kaya marami po mag-charge dito sa amin. May papunta kami doon para mag-charge din kasi